Samantala, Idol, LGU Mangaldan naman patuloy na isinusulong ang Bakunahan kontra Rabies. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Patuloy na isinusulong sa Mangaldan ang malawakang bakunahan sa mga barangay upang makamit ang pagiging anti-rabies free ng mga komunidad. Sa ilalim ng anti-rabies vaccination drives, daang-daang pet owners ang natutulungan umano na maprotektahan ang kanilang alaga sa viral disease na rabies at hindi makapangbiktima sa ilang residente. Sa pinakahuling bakunahan ng Municipal Agriculture Office sa Barangay Malasin, umabot ng 435 na alagang aso at pusa ang nabakunahan habang 223 pet owners naman ang nabahagian ng libreng serbisyo. Malaking tulong umano ang bakunahan bukod pa sa pagpapatupad ng ibang ordinansa upang gawing ligtas ang komunidad sa bantang dala ng rabies. Magpapatuloy pa umano ang isinasagawang anti-rabies vaccination sa iba pang bahagi sa naturang bayan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.